Tamang oras natin 9:27 ng umaga. Napaidlip kami dito sa Drive-In Lodge and Restaurant, Barangay Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Inabot na ng umaga yung night ride natin sa gabi. First time sana natin matatapos yung biyahe. Kaya lang, pagdating natin sa Tabogon kaninang alas 4, grabe, back to Quezon tayo. Pumalo yung antok. Kaya sabi ko, maidlip muna kami. Hindi talaga kasi ako nakaidlip sa buong Magdamag. Ang hirap pala ng night ride sa gabi. Continuation ng biyahe natin kagabi ito. Napaka-challenging ng biyahe natin kagabi. Napahaba yung idlip natin, 3 hours, 4 hours pala. Yun, welcome ulit sa Team Barako Motovlog. Huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos. Well, welcome sa mga bago sa channel natin. Hit the subscribe button and click all notification para updated kayo sa lahat ng mga rides and travels natin. Pakipalo na rin kami sa Facebook, Team Barako Motovlog and Mrs. Barako. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. God bless. Ride safe always. Tuloy-tuloy na tayo. Let's go! Ayan, dito naman tayo sa Cagayan, Quezon. Shoutout sa inyo. 30 minutes na lugan na naman ito. Nagsisimula pa lang tayo. Cagayan, Quezon na tayo. Matik na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Iba talaga hagod dito sa Cagayan. Mas matagtag yung pauwi ng Bicol kumpara sa pabalik. Yung bandang kanan na yun, oh. Hagod to the max. Ay, ito pa. Basta may mga itim-itim, matik na yan. Op. Ito, Santa Monica, Cagayan, Quezon. Kakaiba yung kondisyon ng kalsada dito. Angat-angat. Parang mga bloke-bloke siya na angat sa lupa. Uy, grabe. Santa Monica, grabe pagpasok. Uy, bago yun Acris Fuel Station. Sa mga nagtatanong kung kaya daw ba ng 110 or 125 na motor ang biyahe pa Bicol, kayang-kaya. Kaya mga kasabayan natin, may Rusi nga, Rusi, Marvel. Pahinga sila. Daming dala. Uy. Ya. Kita naman yung kalsada ngayon, kulang sa semento. Lumabas na yung mga kaluluwa. May bata sila kasama sa gitna. Nakapatayo na si Pops sa sobrang sakit sa pet. Sobrang alay sa pet, mga kabarako. Grabe, para ka nangangabayo talaga dito. Ayan, Ay. Ang laki. Basta may mga itim-itim, matik na yan, alam nyo na yan. Ibig sabihin, biyak-biyak yung kalsada niyan. Papatintero ka talaga. Tamang oras, 10:04 ng umaga. Dito na tayo sa proper ng Cagayan. Pagka undas, expect nyo na to. Dito lagi sa Cagayan. Nandito kasi yung sementeryo, kabilaan Ayan kabilaan yung sementeryo dito. 10:11 ng umaga. Ayan, nakalagpas na tayo ng Cagayan. Dito na naman tayo sa Camsur, Del Gallego Camsur na tayo, mga kabarako. Tapos na kaya itong Milos kitchenette na to? Ay, hindi pa. Tagal-tagal pa yan. Alright, let's go. Pasay Del Gallego na ba to? Oo, tama. Pasay Del Gallego Camsur na tayo. Ayos-ayos ang kalsada dito. Kaya goods na tayo dito. Pasay Elementary School. Karamihan ang bahay dito nasa baba. Alright, pwede tayo mag-pick up ng konting space dito sa Del Gallego, mga kabarako. Let's go! Medyo smooth ang kalsada dito pagpasok. 80 to 100, kaya. Cruising speed. Wala kang tatakutan na lubak. There's a love as a moon tonight.
Mga guys, Uno del Gallego Camsur. Just like the nights when I used to hold her. She's out there somewhere under the lure. Shoutout sa mga taga del Gallego Camsur. Shoutout sa inyo. Yeah! Woo! Lovers move, won't you shine on me? I'm dancing with a Last Pogi Auto Supply. Shoutout! memory. I wish I may, I wish I might. Ay! Let's go, let's go! Waiting, I know she's waiting. Kabat-Batan Bridge. I know she waits for me under the lover's moon. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in its light, but for me there is just one girl, and she's Lakbay, Alalay. May cemetery yata dito. Eto. Grabe, dito natulog si brother, oh. Nakakapagod talaga kasi. Approaching Kilbay Bridge, mga kabarako. Ingat-ingat tayo dito, ah. Drive with caution, damage pavement ahead. Grabe. Ayan, so kanan gaming muna tayo. Up. Ups, hop. Yan. Don Hunting and Fishing TV, kabayan, shoutout sa'yo. Dito siguro muna tayo kumain, mga kabarako, sa Eddings Cafe kung bukas. Dahil para mga rider, oh. Dami naming hinto. Kilbay Bridge. Ayan. Dito kami, mga kabarako, let's go! Paalala natin tong napakalawak na kalsadang ito dito sa may barangay Kumaday, Kaday, del Gallego Camsur. Specifically itong napakaluwag na palikong ito. Napakaluwag na, bakit accident prone area pa. Prone sa overshooting, mga kabarako. Ingat tayo dyan. Yun, napakaluwag na ng kalsada dito, mga kabarako, oh. Barangay Pinagdapian, del Gallego Camsur. Kaso hindi pa tapos. Napakasarap na naman ang bakbakan dito. Bakbakan to the max na naman dito, mga kabarako. Let's go! Ito pinakamasarap bumakbak sa del Gallego, eh. Hindi masyado nakakatakot, kukunti ang sasakyan. Hindi katulad doon sa Libmana, napakatuwid nga, napakalawak, pero dami namang kasasakyan. Tulid na ng mga kalsada dito sa del Gallego, maliban sa ilang part kagaya nito. Ongoing ang widening dito, mga kabarako. Napakaluwag, oh. Malapit na tayo sa JRS Ragay. Pag nakita lang yung mga prutasan na yan, yan, oh, mga prutasan dito sa bandang kaliwa. Yan. Ingat tayo, ha. Ingat, ha. Sa Ragay, ha. Ingat tayo. Pakulago Bridge yan. After ng Pakulago Bridge, ang tagal na yan, no, mga kabarako. Hindi pa rin tinatanggal. Oop. Liboro na yata ito, mga kabarako. Yeah, tama. Liboro, Ragay, Camsur. Ito, Mabit.
Millstop, shoutout sa inyo. Yan ang paboritong kainan ng mga trucker. Matik na, umiwas yung kotse. Matik na yan. Ayan, Barangay Liboro. Kapalit muna siguro ang battery dito. Balik na naman yung mga uka-uka dito. So ito ay Liboro Ragay Kamsur, mga kabarako ha. Shout out sa mga taga Liboro Ragay Kamsur. 1206 Binahan Ragay Kamsur na tayo. Silipin lang natin sandali dito sa may Binahan. Sasok tayo sandali dito sa may Binahan. Ingat pala tayo ha, approaching Binahan ha. Ito yung Riles. Tingnan natin kung pwede makita. Ayun, oo nga. Ay, oo, not possible. Na hindi na dadaanan yung release ng trend. Kailan nasira yan? Nung bagyo? Ayan, meron na nakalagay caution, sinaraduhan na nila. Bumigay nga yung bumigay na putol. Nag-cave in dito yung pinaka foundation. Lumang-luma na kasi talaga So shout out kay Paps Domar. Pero may mga naliligo sa baba Ayan Ayos. Yun ang naliligo. Alright, Binahan, Ragay, ingat tayo. Ingat tayo. Ganun pa rin dito sa may Hidong Bridge na ito. Mas lumala So tuloy-tuloy naman ang pag-aayos dito. Pero mag-iingat lang tayo sa gabi dahil dyan sa mga pagitan ng mga bagong kalsada at mga lumang kalsada. Tsaka grabing alikabok. Pero at least tuloy-tuloy yung pag-aayos ng mga kalsada, widening, tinitibag na nila. Wala tayong tatabihan. Ayun Ay, dyan pa duman si brother Gusto niya talagang malubak siya. So kung ayaw nyo ma-experience yung mga lubak na yan, pwede kayong kumanan dito. Papasok sa mismong bayan ang daan. Pero since gusto ulit natin makita ang kalagayan ng mga kalsada dito ulit tayo dadaan along Barangay Amumukpok and Barangay Panaytayan, Ragay Kamsur. Alanganin yan, kaya dito alanganin yan brother, kaya dito kami dumaan. Yan, alanganin. Bagong gawa yata yun So ito yung mga bagong gawa. So ito na lang. Upper Binahan yata to. Upper Binahan. Ragay Kamsur pa lang tayo. Sa unahan. Yan. Kasi notorious yung bandang unahan na yan. Lalo yung paliko na yun Up, alanganin. Kurbada, brother, kurbada. Wag. Yan, pwede, yan.
Kaso may kasalubong na SUV. Uy, alanganin. Naku. Persado si brother. Panaytayan, Ragay Kamsur, shoutout sa inyo. Ayan, Panaytayan Bridge. Wag lang sa gitna ha, wag lang sa gitna. So malalim yung pag ano na yung pababa. Hop! Ayan. Grabe. Sakit sa puwet. Makakailang bagsak na yung pet ko. Oops, papansin nyo, nag-iiwasan yung mga motor sa unahan. Alam nyo na yan ha. Matik na yan. Dito sa gilid, pinakamagandang daan. Drive with caution, damage pavement ahead. Okay. Nice one. Fuel save. Gas Depot, shoutout sa inyo. Yan, ang dami nagkalat na paalala. Damage pavement, drive with caution. Alam nyo na yan, ingat tayo. Update tayo sa Ragay Bridge mga kabarako. One way pa rin. Upper Santa Cruz or Lower Santa Cruz, Ragay Kamsur na tayo. Banga Caves, Ragay na tayo. May pinakalumang kalsada dito. Ingat tayo, approaching Lupi ha, ingat tayo. Yung pagpasok natin dyan puro lubak yan. Dito na tayo sa may Lupi Kamsur. Ito yung road strip na ginawa nila dito. Pagdaan natin ng September, ayos na. Ngayon, yan, wasak na naman Bumigay daw nung nakaraang bagyo. Bakbakan sila Grabe lang nga na overtake, brother. Huwag ganun. Drive with caution, damage bridge ahead. Para minsan nakakatakot ang tumuwid sa mga tulay na ito dito. Ito ang lahat makikita nyo dito sa Andaya Highway. Yan, damage or intermittent damage pavement ahead, drive with caution. Yan, paalala lang mga paps, mga kabarako, paalala. Dahil pag hindi nag-ingat, yari. Kawawa naman tong dalawa. Saan kaya pa uwi sila? Walang iwanan Hindi na maganda pag may kasama ka sa biyahe. Well, 46 Lupi Crossing, shoutout sa inyo. Mag-Saudi ka pare, ako na bahala kay kumare. Ayos. Bumigay din doon Yun Grabe, nakakatakot naman to. Ngayon nung baha yan? Nung baha lang yan? Ay nung bagyo? Bagyo po. Ano yung bumaha dito? Opo, dito po kayo na-stack pa ganito po kaya yung ano na yan. Yung tubig? Ay yung tubig? Ay, kaya bumigay to? Overnight po yan. Nagbaha pala dito mga kabarako, na-stock yung tubig, kaya nagkaganyan, bumigay yung lupa Yan, Kabutagan, Lupi Kamsur yan. Yan, welcome to Barangay Kabutagan. Basok ng kanan. Ganyan ang kalsada nila dito mga kabarako. Grabe ta! Ay! Dito ginagawan din ng ingay! Patakot. Gagawin din ng road slip dito mga kabarako. Ingat sa mga dumadaan sa Andaya Highway lalo pag dating ng bayan ng Lupi Kamsur. Dubli ingat tayo.
Ayan, pag-akyat ng Barangay Tapi, no? Barangay Tapi, Lupi, Camsur. Sipokot, Camsur na tayo. Barangay Manangle, Sipokot, Camsur. Kalabas din tayo ng Lupi, grabe. Alright, alalay tayo pagliko dito sa may tulay ng Manangle. Yung September pagdaan natin ganito na ito. So ngayon ganun pa rin naman. So ingat sa mga, lalo sa mga bumabiyahe ng gabi. Paalala na naman natin tong kurbadang ito dito sa Barangay Manangle. Prone to overshooting yan, accident prone area. Ingat tayo. Prone to overshooting, accident prone area dito sa Sipokot, Camsur, dalawa yan. Taisan, Sipokot, Camsur, shoutout sa inyo. Accident prone area dito sa Sipokot, Camsur, yan, prone to overshooting, northbound and southbound. Yan, oh, napaka-blind, oh. Kaya ingat tayo. Isa pa to, ito talaga nung 2021 may nakasunuran kami ng overshoot dito eh. Kasi tingnan nyo naman, oh. Grabe yung napaka blind ng kurbada. Tapos paahon pa, oh. Pag ahon mo bigla pala may umovertake. Grabe, gulat. Mga worst case scenario lagi, no? So maraming blind spot or blind curves dito sa parting ito ng Sipokot, Camsur, Andaya Highway, mga kabarako. Isa pa to, oh. Yan, isa pa to. Napapansin nyo, paliit itong kalsadang ito. Bakos bigla siyang lalaki dito sa may tulay. Ayan, oh. Ang mas mahirap niyan yung papunta ka ng Manila. So marker natin dyan itong Sipeco, no? Gaongan, Sipokot, Camsur na to. Yan, so pagdating din dito sa may Gaongan yan, very blind spot din. Grabe, loaded, dadan na yata lahat, you know. Yan, Gaongan, Sipokot, Camsur, shoutout sa inyo. Salamat, nakalabas na rin tayo. Exactly alauna pala, labas na tayo ng Andaya Highway. Woo! Tara, Sipokot, Camsur na tayo. Tara, Bigeto Bridge na tayo, mga kabarako. Bigeto Viejo, Libmanan, Camsur. Yan, Bigeto Viejo Elementary sa baba. Yan, paalala ulit natin to, ha. Yung kalsadang ito dito, ayan, oh. Baka dumire-diretso tayo sa bandang kanan. Yan. Ingat tayo dyan, mga kabarako. Welcome to Barangay Bigeto Nuevo. Yan, Kabayan Saldi, shoutout. Taga rito daw si Kabayan. Shoutout Kabayan. Libmanan Gaming na, mga kabarako. Napakalapad ng kalsada dito, napakaluwag. Ingat na lang tayo. San Isidro, Libmanan, Camsur na tayo, mga kabarako. San Isidro crossing tayo. Yan, going to the left. Libmanan town proper. Diretso tayo, Naga City, let's go. Uy, ngayon lang tayo inaspalto, no? Pero siyempre hindi tapos. Patikim lang. So ito yung Pamplona, mga kabarako. Dito na stranded yung mga pampasaherong bus na nakaraang bagyong Christine, mga kabarako. Dito, kahabaan na ito ng Pamplona. Tambo, crossing na tayo. Pamplona town proper, papunta na ng kaliwa. Papunta ng Pasakaw, going to the right. Yan, KCF Pamplona, bandang kanan. San Fernando, Camsur na tayo. Ingat tayo rito, sa mga Center Island.
Yun po yung hati ng magkabilaang bahagi ng kalsada dito sa San Fernando, Camsur. So pwede tayong dumaan dito mga kabarako sa San Fernando Minalabak Bypass Road. Yan, pakanan kayo dyan. Dito yung mga binaha mga kabarako. Ayan o, dito o, meron, ayan o. Ito yung unpassable talaga mga kabarako, itong lugar na ito. Ayan, kitang kita nyo, bahang baha pa yung kaliwat kanan dito. Bandang kanan marami pa rin tubig oh. Baraka Bridge 2. Yan mga kabarako, matubig pa rin. So itong kahabaan na ito ng San Fernando, lubog ito sa baha. Milaor, Camsur tayo. Ganyan ang kalagayan ng mga kababayan natin dito sa bayan ng Milaor. Wala nang tubig sa kalsada pero yung mga bahay lubog pa rin sa tubig. Yung dito papunta ng Minalabak Bypass, siyempre binaha din dyan. So welcome to Barangay Mabolo, Naga City. Puro basura na lang. Grabe oh. So dito yung pinakamalalim mga kabarako. Dahil puro basura oh. Ayan. Umapaw kasi, umapaw tong Bicol River and Naga River mga kabarako. So yung Milaor ang pinakakawawa. Naga City na tayo mga kabarako. Lakas ang amoy. Ayan oh, puro basura oh. Tamang oras 2:39 ng hapon. Bayan na tayo ng Pili, Camsur. Pili Diversion Road. Pagas muna tayo. Full tank, unleaded. Ongoing ang rehabilitate ng mga kalsada dito sa Pili Diversion. Ayan o, San Agustin, Pili, Camsur. Tamang oras 3:80 ng hapon. Dito na tayo sa Anayan, Pili, Camsur. Inabot pa tayo ng Ambon. Dira-diretso na tayo. Ayan, shoutout sa mga taga-bayan ng Pili, Camsur. Shoutout sa inyo. 324 Ocampo, Camsur na tayo. Hindi mahaba to. Uy, umuulan. 3:40 ng hapon. Ocampo, Camsur na tayo. Ocampo, Poblasyon. Ano kayo nangyari? Kasi nakaparking, nakaharang. May police visibility sila dito. Ay, enforcer na rin pala dito. Akalain mo yan. Buti nga hindi masyadong ganun ka-traffic. Hindi katulad nung pag-uwi natin nung 2022. Tok na ako. Pero nakatulog tayo ng 3 oras, 4 na oras, grabe. Pero maghapon pa rin tayo nasa kalsada. Ocampo National High School. Yan ang status ng Ocampo Poblasyon ngayong araw, November 1. 3:50 in the afternoon. Hanawan, Ocampo, Camsur na tayo. Ito, going to Iriga, bandang kanan. 3:53 ng hapon. Tigaon, Camsur na tayo. Tigaon ng pronunciation talaga dyan eh. Ang basa, Tigaon. Tigaon. Tigang. Gagalit sa ating mga taga Tigaon dyan. Oo, hindi Tigaon, Tigaon. Pwede na rin pala dito pagpasok ng Tigaon mga kabarako. Sentro ng bayan ng Tigaon na tayo mga kabarako. Siyempre shoutout sa mga taga Tigaon dyan. Shoutout sa inyo. Traffic sa sentro ah. May traffic dito kasi may cemetery dyan sa bandang unahan. Tayo sa kanan lagi dumadaan pero matraffic dyan. Punong-puno ngayon ng tao kasi may cemetery dyan. So dito tayo sa bayan ng Goa ulit dadaan. Goa, Camsur na tayo. Welcome to Goa. Alas 4:13 ng hapon. Katagbakan, Goa, Camsur na tayo.
Asak ng jeep ng kuya. Ano ba namang jeep? 419. Sentro na tayo ng bayan ng Goa. Bumili lang tayo ng pizza dyan, pang merienda, papasalubong natin. LCC Goa. Meron din tayong mga viewer dito, mga follower from Goa Kamsur. Shout out sa inyo. Malagi na rin ma-traffic dito. Ito running for city na to eh, alam ko eh. Hindi ko lang alam kung anong problema dito, bakit hindi siya maging city. Grabe, record breaking yung biyahe natin ngayon 24 hours Mahina talaga tayo sa night ride sa gabi. Sa Tahaw. One lane passable. Ano nangyari? Ay, oo. Nakakatakot naman sa mga tulay dito 4:42 ng hapon. Bayan na tayo ng San Jose mga kabarako. Welcome back to my hometown. Buklod, San Jose Kamsur na tayo. San Antonio, San Jose Kamsur. Dito na tayo sa pinakasentro ng bayan San Jose mga kabarako. Oras natin 4:46 ng hapon. Matapos ng buong magdamag at buong maghapong ride. Nandito na ulit kami sa aming bayan San Jose Kamsur. Ay, tuloy na kami sa aking barangay mga kabarako. Let's go! Yun mga kabarako, maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa buong magdamag, buong maghapon na biyaheng ito pauwi sa aking bayan ng San Jose, dito sa amin, Barangay Santa Cruz, San Jose Kamsur. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aming biyahe ni Mrs. Barako. Record breaking to, magdamag at maghapong biyahe sa first night ride sa gabi. Epic fail. Maraming salamat sa inyo.
Huwag kalimutan na panoorin, like and share ating mga videos. And if you appreciate our content, please do subscribe sa aming YouTube channel, Team Barako Moto Vlog. Click all notifications para updated kayo sa lahat ng mga rides namin. And please follow us also on Facebook, Team Barako Moto Vlog and Mrs. Barako. Yun, dito na kami sa aming simpleng bayan, simpleng barangay. Rent Zero of Team Barako Moto Vlog and Mrs. Barako at the Brak Ride. Nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Good afternoon and God bless. Ride safe to all.